Bes, tapos ka na ba mag-live? Oo, Bes. Tapos na ako. Ikaw, bakit napasugod ka? Bes, hihingi sana ako ng pabor sa'yo. Ano yun, Bes? Ikaw lang ang alam kong malalapitan ko. Ano nga yun? Mukhang kinakabahan ako sa pabor mo, ah. Naku, ito naman. Hihiram lang sana ako ng konting halaga. Mga 30,000 sana. Ano? Nabitin kasi ako sa bibilhin kong motor. Bes, saan naman ako kukuha ng ganyang halaga? Alam mo namang pinapaikot ko lang yung konting negosyo ko sa Facebook. Gaya ng mga ukay-ukay. Sige na, Bes. Kahit tubuan mo na. Need ko lang talaga kasi bukas ko na kukunin yung motor. O baka may alam ka na pwedeng paghiraman, Bes. Sige, Bes. Sasamahan kita sa kakilala ko. Mabait yun. At siguradong papairaman tayo kasi good payer naman ako. Talaga, Bes? Salamat, ah. Hi, Ate Ruby. Magandang umaga po. Oh, Sheila, ikaw pala. Paupo kayo. Anong atin? May sadya sana ako, Ate Ruby. O sige, magkano ba? Nako, ate, hindi ba ako yung hihiram? Ha? Sino? Yung kaibigan ko po. Magandang umaga po. Kailangan po kasi niya. Magkano ba? 30,000 po sana. Ha? Ate Ruby, ako na po bahala sa kaibigan ko. Kilala niyo naman po ako. Ikaw, kilala ko Sheila. Pero itong kaibigan mo, Wag po kayong mag-alala. Ibabalik ko din po next month. Ako na pong bahala sa kanya, Ate Ruby. sige Sheila. Total, ikaw ang garantor niya. Ikaw ang pupuntahan ko pag hindi siya nakapagbayad sa takdang araw. Opo. Bes, narinig mo yun, ha? Oo naman. Wala ka bang tiwala sa akin? O ito Sheila, alam na ba niya yung patakaran ko? Opo, Ate Ruby. Nasabi ko na po sa kanya na 20% po ang tubo niya kada buwan. Sige, mabuti at nagkakaintindihan tayo. Sige po, Ate Ruby. Alis na po kami. Salamat po. Sige. Oh, Bes, ito na yung hinihiram mo. Sabi ko naman sa'yo, gagawan ko ng paraan. Salamat, Bes, ha? Basta next month, bigay mo din kay Ate Ruby yan, ha? Alam mo naman yung bahay niya, di ba? Oo, Bes. Huwag ka mag-alala. Ibabalik ko din sa kanya to. Sige na, Bes. Aalis na ako. Bukas ko na kukunin yung motor. Teka lang, Bes. Aanhin mo yung motor. Eh, hindi ka naman marunong mag-drive, di ba? Iririgalo ko kasi sa jowa ko. Huwag ka nang maingay, ha? Sige, alis na ako. Sheila, O, Ate Ruby, napasyal kayo. 3 buwan na yung nakalipas. Yung kaibigan mo, hindi pa rin nagbabayad. Ha? Si Myla po? Sino pa nga ba? Nako, panay sila gara ng jowa niya. Akala ko pa naman, bayad na sila sa inyo. Akala mo lang yun. Usapan natin, di ba? Ikaw ang magbabayad pag hindi siya nakapagbayad sa nahiram niya. Nako, Ate Ruby, hindi naman gaano kalakihan yung pagla-live selling ko. Paano na yan? Yung 30,000 na nahiram niya dahil 3 buwan na, naging 48,000 na. Nako, paano na po yan? Sinabi ko na yan sa'yo, bago kita pahiraman dahil ikaw ang garantor niya. Simula pa lang, wala na akong tiwala sa kaibigan mo na yan. Kababata ko po kasi siya, kaya buo po yung tiwala ko sa kanya. Hayaan niyo po at pupuntahan ko po siya sa bahay nila. Sige, bibigyan kita ng panahon para masingil mo siya. Pag hindi mo siya nasingil, ikaw ang magbabayad ng 48,000 kasama yung tubo. Sige, alis na ako. Sige po.
kaya si Myla? Hindi din siya sumasagot. Si Myla ba yun? Uy, Bes! Buti nakita din kita. O, bakit? Anong bakit? Yung utang mo kay Ate Ruby, Bes, hindi mo pa nababayaran. Pakisabi na lang na wala pa akong maibabayad. Bes, 3 buwan na yun. Ang laki na ng tubo nun. Isa wala pa nga akong pambayad, di ba? Puro nga kayo galang ng jowa mo, Bes. Pero yung pambayad sa hiniram mo, wala ka. Concern lang naman ako sa'yo, Bes. Kasi lumalaki yung tubo. Babe, halika na. Hindi ko kailangan ng concern mo. O siya, alis na kami. Sabihin mo, punta na lang ako sa bahay nila Ate Ruby. Bes! O Sheila, ano na? Konting panahon pa, Ate Ruby. Tumatakbo ang tubo, Sheila. Pinapaalala ko lang sa'yo. Opo, alam ko naman yon. Sa susunod na linggo, madadagdagan na naman ang tubo nun. Kasi mag-aapat na buwan na. Sige po, ako na pong bahala. Sige, tatawagan kita ulit sa 1 linggo. Sige po. Bes, sagutin mo naman. Ano ba yan? Hello? Hello, Bes. Ano na? Ano ba naman yan, Sheila? Kukulitin mo na naman ba ako sa utang ko? Bes, habang tumatagal, lumalaki na yung tubo. Hay nako, wala nga akong pambayad. Pero, Bes, Panira ka ng araw. Bye! Bes! Bes! Sheila, Oh, Ate Ruby, anong petsa na? paano po yan? Wala pa po akong pambayad. Asan na ba yung kaibigan mo, ha? Basta, hihintayin kita sa bahay sa susunod na linggo. Sige po, Ate Ruby. Kung hindi lang kita kilala, Sheila, matagal na kitang pinabarangay. Naku, wag naman po, Ate Ruby. Ngayon lang naman po ako nasira sa inyo. Yun na nga, nagdahil sa kaibigan mo, nasira ka na rin sa akin. Hayaan niyo po, Ate Ruby. Ako na lang po magbabayad sa hiniram ni Myla. Magbebenta po muna ako sa mga paninda ko para lang po may pandagdag sa ibabayad ko. Sige, asahan ko yan, ha? Alis na ako. Magandang umaga po, Ate Ruby. Oh, Sheila, kumusta? Ito na po pala yung pera. 48,000 yan. Oh, kumusta yung kaibigan mo? Hindi na po nagpakita. Uli ko po siyang nakita doon sa may plaza. Hindi na din po siya sumasagot sa mga tawag ko. Ipinagpalit niya talaga yung pagkakaibigan niyo, no? Dahil sa pera. Huwag kang mag-alala, Sheila. Makakahiram ka pa din naman sa akin, pero hindi mo na ngayon. Naku, salamat po, Ate Ruby. Alam mo naman na walang personalan. Ang patakaran ay patakaran. Ikaw ang nag-garantor, kaya ikaw ang sisingilin ko. Ngayon, alam mo na. Opo, sinakripisyo ko po yung maliit kong negosyo para mabayaran kayo. Nakakaya po kasi. Sana natuto ka din sa pagkakamali mo. Sige po, Ate Ruby, alas na po ako. May mimit up po kasi ako mga buyer sa mga paninda ko. Sige, ingat ka. Sheila, Myla, butat nagpakita ka. Bes, baka pwedeng makahiram sa'yo ng pera. Ano? Alam mo ba yung sinasabi mo? Kailangan ko lang talaga, Bes. Ano?
Baka nakakalimutan mo ako nagbayad sa atraso mo kay Ate Ruby. Nalugi ako sa maliit kong negosyo dahil sa pagbayad ko sa utang na hindi naman sa akin. Pasensya ka na, hindi ako nakapagbayad. Dahil itinakbo ng boyfriend ko yung motor at sumama siya sa ibang babae. Hindi ko na problema yun, Myla. Hindi ko na alam yung gagawin ko dahil nagkasunod-sunod yung mga problema ko. Bes, magkaibigan tayo, di ba? Magkaibigan? Simula nang niloko mo ako, hindi na kaibigan ang turing ko sa'yo.